Ala sa langit, ang tanatangin tutiling, at kung tatalo, tatalo. Ay, gina yun. Dating chokolating tataloling. Okay, bye-bye. Darling, darling, Hi mga tsongkolating, nga plongketing, nga chololing. I'm here in the store in tsongkolating, nga plonggeting, shoe, ng loting, nga tsongkolating. Hoy. Nga plonggeting, nga plonggeting. Shoe. Oh. Up here. Oh, baho. Ang